mga katropa! Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang ay nagluto ako dito ng pakalaste ng Batangas. Yan. Tapos mayroon akong sabaw dito. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po, mga tamo po. Yan natin na sauce. First bite po mga katropa. Wala ako ditong patis na may sili. Nilipat ko yung sausawan ko. Sobra sa lambot yung manok.
Buto. That's it for today mga katropa. Kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeymix TV. And click the bell icon para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you! Bye!